Hi, maayong buntag kaninyong tanan mga amigos, mga amigas. So, this is Mr. Simplicity again. And for today's video, pakita na ko sa inyo ang mga training na ako sa una and isang sparring. Yung bata ko man ka sa inyo. Hindi lang tayo ngayon nag-training bagkos dati na tayong nagti-training, so may laban na tayo dyan kay Boy Ungas at Boy Tapang, at pwede rin kay Kiko Matos kung gusto niya ng MMA. So meron din tayong experience dyan, and I hope aasahan nyo na magandang laban yan pag ikakasal. So gusto kong makapasok dyan sa Battle of YouTuber, so let's go.